bilog, bilog, bilog. Circle, circle, circle. Puso, puso, puso. Heart, heart, heart. Parihaba, parihaba, parihaba. Rectangle, rectangle, rectangle. Parisukat, parisukat, parisukat. Square, square, square. Between, between, between. Star, star. Ngayon mga bata, subukan naman pagtugmain ang mga hugis sa tamang salita. Nasagot niyo ba ng tama? Magaling! Sa uulitin, paalam!